Hi guys, it's me, Jason Loretta, and welcome back to my vlog. So, for today's video, as you can see naman, no, may mga suit, may mga maleta tayo dito, and mga pagkain. So, for today's video, no, mag-iimpake na tayo at babalik na tayo sa pagiging OFW. Isa sa pinakamahirap na gawin ng isang OFW is yung mag-impake bukod sa napakamahal na bilihin. Yung pakiramdam na aalis ka na naman sa bansa at magtatrabaho sa malayong lugar. Medyo nakaka-hurt yun, pero kailangan para sa future natin at para sa bayan. Sige, samahan nyo ako mag-empake ng mga to at silipin nyo na rin kung ano yung mga dadalhin kong mga pagkain papunta dun sa pupuntahan kong bansa. Yes! So, ayun na nga, no, kung nakikita nyo, dalawang maleta itong mga katabi ko, no. Pero totoo niyan, isang maleta lang talaga dadalhin ko. Ito lang kasi, ang suggestion kasi sa amin is 25 kilos lang yun sa free na namin sabay check-in baggage namin. Kaya ito na yung dadalhin ko, tapos isang traveling bag. Kasi dito ko ilalagay yung mga pagkain na medyo mabigat, kaya dito ko idadala. Tapos ito for sa mga damit. Tapos isang hand carry na traveling bag na rin para sa mga damit na hindi kasya dito. And yun na nga. So mostly dito ng mga dinala ko is mga suggestion ng mga kababayan natin andun na sa pupuntahan namin. And mga nasa vlogger na din na mga suggestions sila na dapat dalhin. So number one is saksakan. Diba? Saksakan. Kasi sa Europe kami pumunta, and yung Europe type ng socket yung kailangan doon. Kaya yung mga charger natin flat, diba? So kailangan dapat bilog. And dito naman tayo sa mga damit. Dahil malamig daw doon, number one na dapat dalhin is winter jacket. And nagdala ko lang isa lang. Kasi medyo makapal to baka hindi kumasya sa bagahe, kaya ito lang. Kung kulang man, bili na lang siguro doon. Kasi sabi naman, may mga mura naman doon na bilihin doon ng mga winter jacket. And then, mga pantalon, siguro mga basic needs lang na damit, mga pambahay, panglabas, shorts, and may balabal, scarf, bonnet, and then mga sando, tsaka dalawang pair ng sapatos ang dadalhin ko. Kaya para palitan lang ba. Tapos slippers and belt bag. Dadala na rin ako ng kumot. Pero dahil sabi naman may kumot naman daw doon, pinag-isipan ko kung dadalhin ko ba ito. And then shorts na pambahay at panlabas, tsaka mga damit. Yan lang. Ito yung mga basic needs na dapat dalhin. Pero madami ata ito baka bawasan ko pa to. Kasi di ko pa alam kung anong kilo ng mga to And sabi naman kasi sa hand carry is 7 kilos, and then sa baggage is, check-in baggage is 25 kilos. Kaya di ko alam kung ilang kilo na ba ito lahat. May kulang pa. And then number one na suggestions din namin sa kanila is magdala ng mga suggestions nila is magdala ng rice cooker. Rice cooker. Nabili ko lang sa Shopee, mumurahin ito Kasi sabi naman nila, may bibigay naman doon na mga rice cooker doon, pero hindi di tag-iisa, parang hiraman gano'n. Syempre magdala ka na lang para in case na magutom ka bigla, mayroon ka agad paglulutuan. Yan, tapos tumbler, lagay ng tubig, kutsara, tinidor, tapos cup, and then baonan. Diba baonan? Kasi doon daw, mas maganda kung magbaon ka kasi yung mga pagkain daw doon is mga European food, baka hindi tayo sanay. Baka hindi tayo masanay baka. Kaya magdadala pa tayo ng baonan para just in case na hindi natin gusto yung food. At least may mga pagkain tayong pang Pinoy na pwede natin kainin, baonin, yun. Habang nag-adjust yung buwangan natin, dapat kailangan tayong Boy Scout pa rin sa mga ganyan para hindi tayo magutom. And then, ito na, sa pagkain. Mostly naman daw sabi ng mga nandun na mga kababayan natin is magdala daw ng mga pagkain Pinoy kasi dapat tayo mag-adjust yung buwangan natin dun And may mga
bilihin din naman na ganito doon. Kaso mahal daw. At saka malayo yung mga bilihin. Kaya mas magandang pupunta ka doon. At least may baon ka. At least makasurvive ka na isang buwan. May survive mo isang buwan lang. Habang nag-adjust ka muna doon. At least may mga ganito kang pagkain. Kaya more on pagkain yung isa sa mga sinasuggest nilang dalhin. And ito nga, number 1 sa listahan kung baunin doon is yung Pansit Canton. Though hindi naman ako mahilig sa Pansit Canton, pero diba, pag biglang magutom ka, at least may mabilis ka malutuin. Maluluto mo agad, tapos ito, laki may noodles, ganyan. Hindi naman ako mahilig sa mga ganyan, pero for in case of emergency na biglang ka magutom, berta ka agad. Tapos ito, Skyflare, pita, ito, snacks, pambaon ba, pag pawi ng gutom agad. Tapos number 1 sa mga sinasabi nila na dapat dalhin is toyo. Kailangan toyo. Isang litro toyo. Kasi daw yung toyo daw doon, iba daw yung lasa ng toyo doon, tsaka mahal yung toyo doon. May napipili naman daw toyo na ganito, mga Asian store, kaso mahal. Kaya mas maganda magdala ka na lang. Sabi nga ng mga nandun na is baunan din sila ng mga ganito. Pero baka hindi nakasya sa bagahe, kaya isa lang binili. Tapos mga sabon panlaba, sabon panligo, sabon panlaba, mga shampoo, mga sachet yung binili ko kasi yun ang namahilig mag-shampoo. Tapos snacks, tapos may siyempre nagbubuhat ko lang kape. Kasi yung coffee and 3-in-1. Laki ng noodles. Tapos itong mga to, sausawan, mga Mang Tomas, ketchup, and then mayroon din suka, toyo at suka para pag nagutom, mag-adobo agad, pang-adobo ba, quick luto, tapos snacks, and then swag, konti ng sukal, and mga dilata. O diba, siguro mga ilang pirasong dilata ba to? 2, 4, 6, 8, siyam, corned beef, sardinas, mga ayan, 5 tuna. So yun. Tapos ano pa ba? Ito lagi to. Ano to? Bango. Tuyo. Tapos bilis. Kaya ito yung nadali ko. Tapos yung nakakatawa, isang sa nakakatawa is kung kinuha mo dito. Mga ganyan. Nor cubes. Siligang mix. Nor cubes. Ano ba? Parang dahil kong kinuha. Tapos na rin dito. Yan. Nor cubes. Yung kakarindere ba ako dun? Ang dami ko yan. Oyster sauce, and then mas madami ito mga galit ko, pang fried chicken, crispy fried, ito, gata, tapos mga palabok mix, mga ready to make na madami ko ba? Tapos meron ako Ajinomoto. Iswa, diba? Malamig daw dun, kaya maganda may sabot-sabot na ganun pang emergency. And then ano po ba? Palaman, ladies choice, tsaka ladies choice din, yung chicken, tsaka real meal, favorite ko ito mga tayo. Tapos dito naman is nakalagay yung yan, pang personal, mga lotion, deodorant, cotton buds, tapos mga sakit-sakit sa katawan, omega, and then toothbrush,
Ang shade. Isa rin daw ito sa importante sa chopstick, sa bibig. Para ano, yung madalas pa nung sugat-sugat yung bibig kapag malamig. And then, shade, sunscreen. Yun. Tapos, ano na ito? Ito. Yan. Ito. Gamot. Gamot digestive. Pang first aid yung gamot. And, sa ubo. Kasi sabi doon is, hindi ka basta-basta makakuha ng gamot doon. Kaya, mas maganda magbakal ka na lang ng gamot mo. Yung mga lang naman, mga basic na gamot lang naman. Tapos mga vitamins, yun. Band-aid. Yun. Yung mga dadalhin ko papunta doon. And itong mga to is, hindi ko pa alam kung ilang kilo na to. Kaya baka mabawasan pa. Pero kung magbabawas man ako is dito na lang. So ayun na nga, isa sa mga number 1 daw na dapat, isa sa mga dapat dala-dala natin is yung bigas. Kasi yung bigas daw doon is wala ka masyadong mabilihan ng bigas doon. At kasi hindi naman sila masyadong kumakain ng kanin doon, kaya mas maganda kung magdala ka ng bigas mo. Though may nabibilihan naman daw doon, pero bihira daw, minsan nauubusan doon ng bigas doon kasi wala masyadong nagbibigas doon. Kaya mas maganda magbaon, kasi kung magbaon ako ng mga 2 o 3 kilo, mga 3 kilo siguro, para good for 1 month na yun. And sabi naman ng mga kasama ko is maghahati-hati na lang ako pag may nagkulang o ganun. Kaya ganun. So, that's it, no? And itong mga to is, ipapak ko na siya doon sa maleta ko. At tignan lang natin kung paano siya magkakasya, tignan natin kung paano siya pagkakasyahin. And that's it. Pinakita ko na sa inyo yung mga dadalhin ko, no? And ayun na nga. At yan. So, sa next video naman natin is papakita ko naman sa inyo kung paano ko siya ipapak doon at pagkakasyahin doon sa maleta ko. And that's it, no? And don't forget to subscribe and see you next time. Bye-bye!